Okay guys, medyo mahirap ng video na to. So, meron po akong anak sa labas. Matagal ko na po tinatago to. So ngayon, ito po ang, nag-decide ako na gagawa ko ng video na may revelation ako na yan, sasabihin ko na lang ng diretso na may anak ako sa labas. So, ngayon, nandito siya sa bayan namin. So, inisip ko na puntahan ko siya. Tsaka yung nag-aalaga sa kanya, puntahan ko din siya. Ayun, ipapakita ko sa inyo na yun, meron akong anak sa labas. At makikita niyo kung anong itsura niya. Papagilala ko sa inyo kung sinong nag-aalaga sa kanya. Ayun, so, nakakaiyak din, no? Nakakaiyak na may anak ako sa labas. Pero sige lang, ganyan talaga ang buhay, no? Sige. So, mag-drive ako. Malapit lang naman sila. Nag-message sila sa akin kanina. Nag-message yung nag-alaga sa kanya sa akin kanina. So, puntahan natin siya, and then I'll introduce you to him. And yeah, we'll talk about everything. So, tara na. Alright guys, here we go. I'm gonna jump in the car and we're gonna drive to see yung anak ko. Okay. Alright. Oh man. Whew. Mahirap talaga to guys. Emotionally, mahirap. Alright, let's go. Hindi naman sila masyadong malayo. 5 minutes away lang sila. So, dito lang sila sa Karigara. Dito kami nakatira. Hindi ko alam kung anong dapat sabihin ko. Sa totoo lang. Pero alam nyo, proud ako sa kanya. Proud ako na may anak ako sa labas. Grabe. Traffic dito. Proud ako sa kanyang mga achievement, mga ginawa niya sa buhay. Hindi siya baby. Ano na siya? He's a little boy na. Lalaki siya, by the way. Lalaki yung anak ko sa labas. Ikwento ko sa inyo mamaya. Marami siyang mga achievement. He's a good boy. Gusto ko sana, laging nandyan ako para sa kanya, pero yun nga, malayo kasi most of the time Lahat ng followers namin, parang hindi nyo ata alam na may anak ako sa labas. Siguro yung iba nakaalam na, pero karamihan sa inyo hindi nyo alam. Ngayon lang talaga. Okay, lapit na. Let's get past this tricycle driver. Alright, malapit na tayo guys. Ano ka ba? Nag-overtake kahit like may mga papunta dito sa kabilang linya. Buisit. Okay, eto na. Here we go. This is the street they're on. So yan, ipapakilala ko sa inyo yung alaga niya, tapos yung nag-aalaga sa kanya, I mean. Okay, ito, I'll just park up here and then I'll show you, introduce you to them. This is gonna be fun. All right, here we are. All right, let's go. Okay. Oh, all right. Medyo emotional po ako. Okay. Ito na po yung anak ko sa labas. Ito siya. Hey, buddy! Hey, buddy! How you doing? Ito po yung anak ko sa labas. Hey, Nitro! How you doing, buddy? As you can see, meron akong anak at nasa labas siya. Wala siya sa loob ng bahay.
Nasa labas siya. Hey buddy, yes. Nasa labas yung anak ko. At ito po yung nag-aalaga sa kanya. Yung bayaw ko. Yano! Hey Yano! Nag-aalaga siya kay Nitro habang nasa school siya. Hey buddy, yes. Did you miss daddy? You miss daddy? Yeah? Yeah, I miss you too buddy. Yan, so ito po siya. Ito po yung anak ko sa labas. Kasi nag-eskwela siya. Hey buddy, yes. You're a big boy now. You're going to school. Say hi to the video. Hi. Did you do your exam today? Yeah, you did. Hey. Here, let's go in the car. What happened, Nitro? I spilled my snack. You spilled your snacks? Yeah. Oh no. So, Yano, yung vlog na to is called May Anak Ako sa Labas. Kasi si Nitro nasa labas siya, wala siya sa loob ng bahay. Totoong nasa labas at pawis na pawis. Where is daddy? Talaga. I want daddy, I wanna go home. Can we ride the tricycle? What's taking him so long? But now he is here, and then when he comes, oh, daddy's driving so fast. So, I said I'm proud sa kanya dahil eto, tingnan nyo. Nitro got 100% on his exam. 100% correct everything. And then today he did his second exam, kaya proud ako sa kanya at sa kanyang mga achievement. So in the next vlog, I'll show you Nitro's first day at school. We recorded it and I'll show you what his reaction was nun. Ayun guys, sa wakas, nakita nyo na may anak na ako sa labas kasi nag-eskwela siya sa labas. Ayan, kasama ng nag-aalaga sa kanya. Ayan. Alright, we'll see you in the next video. Bye, Nitro fam. Say bye, Nitro. Bye-bye. You're beautiful, shine like a star.